Nagtipon-tipon ang mga pambatong campus journalist ng bawat paaralang sekundarya sa bayan ng Nagilian, La Union para ipakita ang kanilang husay at galing sa pamamahayag. May kanya-kanyang kalahok sa bawat kategorya ng pamamahayag. Bago pang kompetisyon, nagbahagi rin ng kanilang expertise ang napiling mga hurado. Hanap buhay sa human interest. Maliwanag po ba, photojournalist? Kabilang inyong lingkod na nagbahagi ng karanasan at inspirasyon sa mundo ng pamamahayag. Ano po yung mga tips and advices po para sa mga aspiring? May iba't ibang kategoryang nilahukan ang bawat campus journalist. May aktwal na larong pinanood at inobserbahan para sa sports writing. Umikot naman sa magkakaibang paksa ang sinulat ng mga kalahok sa news writing, editorial, column, feature, science and technology writing, maging sa copywriting and headline writing. Kailangan ding may pakita sa guhit at larawan ang kwento ng balita sa photojournalism at editorial cartooning. Gusto ko pong ibahagi ang mga katotohanan sa ating mga kapwa mamayan o mga kapwa Pilipino at magbigay ng inspirasyon sa mga kabataan na kagaya namin na mahalaga alamin ang katotohanan. Nagtagisan din ng galing sa radio broadcasting. Maging sa TV broadcasting. May mga iba pang pinaghahanap. Alamin natin sa report ni Kylie Tangali. Nagtagumpay ang China Coast Guard CCG at Philippine Coast Guard PCG sa Joint Maritime Bukod sa Rescue paglinang Operation. sa kanilang galing at talento, layunin din ang aktibidad na hubugin ang kanilang kaalaman at manguna sa paglaban sa fake news. Pinarangalan ang mga nanalo sa bawat kategorya. Ang significance of having this kind of activity is to enhance the skills of our young campus journalists and preparation for the upcoming division schools press conference. Ang payo ko sa kanila ay tiwala lang sa sarili, manalig sa Panginoon, and of course, kailangan din nilang mag-practice talaga. Practice talaga ang kailangan. Joan Punsoy, Balitang Solid North.